good morning. Ayan. Meron na naman po akong bagong deliveries from South Cotabato. And this time, nag-join po kami ng live selling. Yung husband ko actually nandoon. And then sabi ko, ay makikitingin nga ako. And then may mga napili rin akong gusto kong bilhin. So this is from Randy Loyola. So nag-join kami dun sa live selling ni Randy Loyola. And this is from South Cotabato sa Marvel. Yan. Okay. Dumating siya ngayon, so napa-lipstick na naman ako. Para sa inyo. Ayan, yan. Okay, let's start. Inano na to, tinanggal na in-unbox na actually ni Cherry. Para ready na. Kasi, yun. Excited na ako makita. Excited na ba kayo? Excited na tayo? Ay, hindi siya naka-box siya lahat-lahat. Hindi siya individually na binox or ginamitan ng karton, but individually, nakaganyan siya. O yan. Sana naman, ay, talagang na-preserve ang ganda ng mga dahon. So, excited na tayo dyan. Sige, paano ba natin ito bubuksan ng sabay-sabay nating makikita? Excited na ba kayo? Ha? Excited. Ako super excited. Nakikita nyo ba yung Christmas tree namin? Mga ilang araw na yun. Hindi pa namin nakakabit ang balls at ang Christmas light. No, Cherry? Ay, ang galing. Tingnan mo naman yung pagkakabalo. Talaga namang, ayan o, tingnan mo. Talagang every leaf individually wrapped. So, talagang inalagaan yung pagkakaayos. So, very good. Sana. Naku. Cherry, pakihawakan mo nga para sabay-sabay namin. Hawakan mo dito. Yan. Salamat, Cherry. O, guys, kailangan ko ng assistance si Cherry para sa inyo. Ano yan? O, nauuna pa kayo sa akin, ha? Oh my God! Ito yung gusto ko! Hala, ano ang tawag dito? Alam ko, anthurium din to eh. Ito ba yung dragon scale? Oh my God. Guys, ang ganda. Diba? Ang ganda. Diba? Mayroon akong isang audience dito. Ang ganda, diba? Super ganda. Oh my God. Ito na, nagkaroon na ako ng ganito. Ano nga tawag? Teka, tapusin lang natin. Cherry, buksa ay ano mo, hawakan mo. Ganyan. Sige, tapusin natin para isa-isa natin bubuksan. Kasama natin sila. Ayan, makikita nyo yan soon sa garden. Hindi ko lang alam kung saan pa natin ito ipupwesto. Ayan, may bago tayong halaman. Ayan, diba? Ayan, oh my. Ang ganda. Ang ganda, diba? Hindi ko ma-contain ang kasiyahan ko dito. Ang ganda niya. Yay! Sa wakas! Ay, eto may sira yung dahon niya. Pero okay lang. Okay lang. Panalo na siya dun sa una. Panalo na siya dun sa unang dalawa. Diba? Wow! Hindi ko alam kung magkano bili dito. Ayan, oh. Look at that. Diba? May mga konti siyang sira. But it's okay. It's okay. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. O yan guys, may bago tayong halaman. Anong pangalan nito? Ayan, naibulong na sa akin. Radicans daw. So ito pa yung radicans. Anthurium siya kasi meron siyang ganito no? Ito yung mga bulaklak ng anthurium. Anthurium to, no? I think. Kasi ganyan yung mga itsura ng bulaklak ng anthurium. Yan. Yay! Ako, finally at saka grabe, ang alaga per dahon ang balot ng papel. Very good ka, Mr. Randy Loyola. Inalagaan mong mabuti ang pagkakapak. Ayan, very good. Sige, Cherry, pakuan. Oh, sapat to. Ay! So, ayan siya. So, meron na siyang ugat, no? Ha? Ha? Freebie to? Freebie daw ito. Sige. So, dalawa lang pala ang dumating ngayong araw na to. Ipakihawak na lang ulit. Thank you. Para sabay-sabay namin makita. Actually, nauuna pa kayo sa akin makita yung dahon niya. Yan.
na kahit freebie yan. Yata na nga yung pagkakabalot. Ako naman ang sisira. Wait lang. Huwag kang excited. Ay, wow! Gusto ko to. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Philodendron Mexicano. Narinig nyo ba yon? Hindi. Kasi nakakat. Ayan. Ayan. Philodendron Mexicano. Ayaw po magpahagip ng asawa ko sa camera. At ayaw rin niya marinig. Okay, fine. O, diba? Freebie yan. Freebie. Diba? Grabe. Ang bait. Ayan. Sana mabuhay. Mabubuhay naman to, no? Sige. Mabubuhay po to ng asawa ko dahil magaling po siya. Siya po talaga ang mas plantito kasi sa akin. Isa pa to. Freebie ulit. Ano ba? Ang daming freebies. Randy, hindi ako nagreklamo, ha? Ganito lang ako. Ayun, sige, pakihawak ulit. Ang init. Love box natin aircon. Ayan, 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 ayan. Siyempre, unahin natin kayo. Sige, dyan. Unahin natin na makita nyo muna. Freebie. Medyo yung bumungad sa akin ay may sira yung dahon. Pero ang importante ay ano siya, okay. Pang-propagate ito. No? Pang-propagate. Okay, sige. Another Mexicano. Ito, freebie ulit. Freebie ulit to. Wow, tignan mo naman, individually wrapped ang kanyang dahon. So, ewan ko na lang kung masisira pa ito. Ayan na. Ito na. Ito na ang grand surprise. Well, hindi siya surprise. Surprise pa rin kasi it's my first time to see it in person dahil nakita ko to nung nagla-live selling. So, sinabi ko talaga sa husband ko na let's get this. Let's take the risk kasi syempre pagka shinip mo siya, pinaship, hindi natin alam kung anong mangyayari dun sa dahon. Ano? So, tingnan natin kung naalagaan naman siya while nasa shipment siya. Tingnan natin. Kailangan din, dahan-dahan, Cherry, pakiano mo. Kailangan din dahan-dahan ang ating ay! Ha? Ayan, tingnan natin. Oops. Ayan. Oh, ayan. Talagang individually wrapped yung mga dahon, no? So, ilang dahon nga to? Wow! Ang tanong dito, saan natin to ipupwesto? Ang ingay ito na. Ito na, ito na. Ito na. Wow, ilan to? Ilang dahon to? So, ilang sanga ito? Ilang sanga ito? We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ayan ang kulay ng kanyang sanga. So, hulaan nyo kung ano to. Ay, teka. Yung dumi. Umaano. Hala, no, isa. Nakuha na din. Gupitin na lang. Ayan, gupit pa. Gupit na lang. Ugat. Ayan. Ako, ayan o. Look at this, guys. Ayan o. Pakihawak ka, Cherry. Ang hirap pala mag-isa. Etong, tingnan mo, individually wrapped ang mga dahon niya. Ayan. Kasi malalaki yung dahon. So, tingnan natin kung tingnan natin. Ayan. Tulungan mo na lang ako, Cherry. Ayan, guys. Medyo, ay, hala. May isang na damage. Ayan, o. Naputol yung sanga. Naputol ang sanga. Pero, sige. Parang wala akong nakikitang validation. Ayan. Akala ko, guys, ito na yung variegated yung albo na napili ko. Doon pala sa isang nagla-live selling yun. So, ito pala ay naghanap ako ng variegation. So, ito pala ay Choco Big Empress. Ayan na. Makikita nyo na.
Ang laki niya. Ayan. So, eto siya, guys. Ayan. Ang laki, di ba? Natakpan na niya ako. So, dito sa philodendron, philodendron siya. So, this is indoor. So, or indoor or kailangan shaded siya. Nasa shaded area siya. So, ayan. Titingnan natin kung saan natin siya ilalagay. Malaki siya. Ayan. Hindi perfect yung kanyang daon, but at least we already have this. Ang ganda. No? Inalagaan. So, kung ano yung, I think, ilan lang naman yung may sira na dahon. Most of the dahon naman are, are okay. Ito na, sira na, no? Nabali. Oh. Ayan. Ayan siya. This is, what's this? Choco something. Ayan. Hindi ko pa rin sa ulado ko anong tawag sa kanya. Ayan siya. There. Ayan. Ayan, ayan. Okay. Thank you. Ayan. There. Ayan. Ayan, guys. Thank you very much for watching. Diba? Ang saya-saya. Ang saya-saya ulit. I hope nag-enjoy kayo ulit sa unboxing. So, konti lang. Meron pa tayong mga ibang parating na i-unbox, no? And thank you for enjoying with me yung pag-open natin, pag-unbox natin ng mga halaman. I really hope that you enjoyed. Thank you very much for all your comments, no? Hindi ko po nasasagot lahat ng mga comments, but I find time to read them. Pasensya na po kung hindi lahat ay nasasagot natin. Once again, thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to follow yung ating namang FB page. And yun, stay safe, stay healthy, and be happy. Bye!